Hello guys at welcome sa aking garahe. Itong video na ito guys ay part 2 ng ating air intake system cleaning video series. Nauna ko nang itinuro sa inyo sa nakaraang video kung papaano linisin yung exhaust gas recirculation o tinatawag na EGR. At napakadali lang no, kayang-kaya nyong i-DIY iyon. Kaya sa pagkakataong ito, sa videong ito naman, ipapakita ko sa inyo kung papaano naman maglinis ng throttle body, no? Kaya baka naitanong nyo, bakit ba kailangan na linisin ang throttle body? Well, unang-una, baka napapansin niyo na rough idle ang engine niyo, yung parang sinisinok. Yan. Minsan mahirap mag-accelerate o minsan naman namamatayan pa kayo ng makina. Yan, ang isang culprit diyan ay maduming throttle body. Sa engine bay ko, nasaan ba dyan ang throttle body? Eto yan. Yan ang throttle body. Para malinis yan, tatanggalin natin yung hose, di ba? Para malinis natin yung loob, makita natin yung throttle mismo. So para saan ang throttle body? Siya lang naman na nagdidikta kung gaano karaming hangin ang papasok sa makina. Yan. So paano natin kakalasin sa makina yan? No. Yan, sa screen nyo makikita nyo may mga bolts, no? Sa dalawa, apat yan bale, no? Dalawa pa sa baba. Yan, para matanggal natin yung hose, no? At tatanggalin din natin ang engine cover para may space tayo sa pagtanggal ng throttle body. Tara, linisin na natin ang throttle body. Yun. Wala ko na di tayo magaling. Ito mga tools na kailangan natin. Pag-iusapan natin ngayon, siyempre, puro sa mga. Alright guys, no, bago natin simulan ang paglilinis ng throttle body, kung kayo ay first time dito sa aking channel, consider subscribing and support my vlog. Yan. So kapag maglilinis kayo ng throttle body, natural lang na isama ninyo yung intake manifold at EGR. Ganun din yung intercooler ng turbo ninyo. Nagawa na natin yung intercooler at EGR sa previous video. Sa pagkakataong ito, tanggalin natin yung throttle body. So ang gagawin lang natin muna, tanggalin natin yung engine cover at itong hose na ito, itong malaking hose na ito para ma-reach natin yung mga bolts. So pakita ko sa inyo. Simple reminder lang guys, no? So iba-iba tayo ng setup ng engine, ano? Kung ang engine nyo ay gas, diesel, iba-iba ang model, no? Iba-iba rin ang paraan syempre ng pagtanggal ng throttle body. So Montero Sports Gen 2, ganito ang pagtanggal. Kailangan pang alisin itong engine cover, tsaka iba pang mga tinuro ko kanina. So simulan na natin ang pagbaklas, ano? Para malinis na natin ang throttle body. Okay. Ito ngayon ang loob ng throttle body. Yan, kita nyo yung throttle, nakabukas siya, no? Naka-open siya lagi. Yan. Sa ibang sasakyan, naka-close yan, no? Yan. So, makita nyo, itong throttle body ng Montero ay electronic, ano? Hindi siya manual. So, tanggalin lang natin yung mga bolts na yan para matanggal natin ang throttle body.
So guys, ito ang throttle body. Yan. So depende sa sasakyan ninyo, pero pare-pares naman ang itsura ang throttle body, ano? Yan, kita niyo yung throttle, nakabukas siya, di ba? Oo. So ito yung kanyang electronic parts. Yan. So ibang sasakyan kasi naka-decable yan, yung mga lumang sasakyan. Yan. So kung electronic ang nagbubukas sara diyan sa throttle na yan. Kaya wag niyong gagalawin yan, guys, no, kapag electronic ang throttle body ng inyong sasakyan kasi masisira yung calibration yan. Dadalhin niyo pa sa kasa yan para mapagawa, no, para ma-relearn. Yan. So hindi naman masyadong madumi to, no. Yan. Pero meron tayong specific panlinis para sa throttle body. So ingatan ng throttle body, ano, kapag nilalapag ninyo. So ito yung panlinis natin, guys, ano. Yan ay multi-purpose electronic cleaner, no. Yan, pwede rin yan sa throttle body. Kasi sabi diyan sa instructions ay pwede siya sa mga gunk, no. Tsaka mabilis din siya matuyo. Yan, tsaka safe siya sa mga electronics. Kaya kahit pumasok yung liquid dun sa electronics parts ng throttle body, okay lang. Pero hangga't posible, iwasan natin 'yan, di ba? Yeah, so start na nating linisin, no. Alright, ito na ang ating throttle body. Kita nyo, guys, no, malinis na siya at tuyo na. Ganun lang maglinis ng throttle body. Kita nyo yung EGR na nilinis natin nung previous episode. Yan. So hindi naman komplikado ang throttle body, guys, no, basta wag nyo gagalawin yung throttle nya kung electronic yung throttle body ninyo. Yan. Kapag manual siya, no, decable, yun, pwede nyo galawin yung electronic. Yan. So hindi nyo makikita dito sa video na ito yung pagbabalik niyan sa makina, no, yung pagkabit sa makina. Matutunghayan nyo yun, mapanood nyo yun doon sa ating third episode kung saan dilinisin naman natin yung intake manifold. Okay? So kung natuwa kayo, nag-enjoy kayo sa ating episode ngayon, pakisuyo naman na mag-subscribe kayo sa aking channel. Maraming salamat. Sa ulitin.